Alam po ninyo, napaka ganda sana ng mangyayari sa ating bayan, sa ating bansa kung hindi lang ginugulo ng mga may mga personal interest ah, sa ating bayan. May grupo kasi na sa halip ay tumulong, sa halip ay magmalasakit sa bayan, eh walang ginawa ko hindi sirain ang sirain ang imahin ng ating bansa sa international community at sa ating kapwa Pilipino na yung ibang Pilipino ay napapaniwala nila ginagamit nila yung kahirapan ng buhay, kahinaan ng Pilipino dahil nga sa epekto ng marami mga bagay tulad ng global inflation. Mataas na presyo ng bilihin sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas 'yan. Mataas na presyo ng oil product sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas 'yan kaya ako laging idididi niya kahit nasabi ko na kasi yun naman ang totoo. Pero pinipilit ng iba, lalo na po yung mga supporters ng mga Duterte at mismong mga Duterte na malalapit sa kanila, na akala mo walang ginagawa ang ating gobyerno. Akala mo nagpapabaya ang gobyerno. Alam mo kung sila'y mananahimik at na magkukonsentrate na tumulong, tumulong na lang sa ating pamahalaan. Total, si dating Pangulong Duterte, alam na niya ang problema ng bansa eh. Na hindi naman overnight o isa o dalawang taon mabibigyan ng solusyon eh. E eh kung tutulong siya para magtagumpay ang ating gobyerno, magiging positibo sa lahat. Good for business, maganda sa bawat Pilipino, ah, gaganda ang imahe ng bansa sa international community, tataas ang kumpiyansa at lakas ng loob ng mga foreign investor, mga foreign tourists na pumasok sa bansa. Kung ganon. Pero ngayon na nakikita mainit yung isong pampolitika dahil yung mga Duterte at ang kailang followers ayaw tumigil, na alam naman natin isa lang ang gusto ng mga yan. Hawakan ng kapangyarihan. Kaya lang, huwag talaga hindi pwede dahil wala sa lugar. Tapos ng eleksyon ng 2022. Ang next election 2025. Ang sunod na eleksyon ulit, 2028, under 1987 Constitution. Nagmamadali sila patuloy nilang sinisiraan ang ating pangulo, hindi yata nila alam na pag sinisiraan nila ang pangulo, taong bayan ang nahihirapan. Yung pag ng ating pangulo, mapaunlad ang ating bansa, pinipigilan nila. Dahil nga yung mga kapitalista at yung international community na ginagawa nilang magnegosyo mag sa Pilipinas. Napakaganda na ng independent foreign policy, nirecognize na tayo ng mga bansang malalaki sa buong mundo at ng mga kapitalista para tayo tulungan. Pero patuloy na winawasak na itong mga taong ito. Di ba nakakalungkot yan? Bakit hindi nyo inisip ang kinabukasan ng inyong mga anak at magiging apo na pag nagtagumpay ang gobyernong ito kasama kayo? Bakit wala kayong ginawa kung hindi silipin ng silipin? As, uh, siraan ng siraan. Hindi naman issue lahat eh. Wala nang issue eh. Puro personal na. Gustong gusto nyo mapabagsak ang gobyerno. Bakit akala ba nyo pag pumagsak ang gobyerno, gaganda ang buhay natin? At akala ba ninyo pagka kayo maghahawak ng gobyerno, mapapaganda rin nyo ang buhay? Hindi. Galing na kayo dyan. Ano bang nangyari sa buhay natin? Akala nyo pagbalik nyo eh, gaganda ang buhay ng Pilipino? Hindi. Kayo lang. Kayo lang ang gaganda ang buhay. At yung inyong kapanalig at inyong mga kasama sa inyong mga galawan sa negosyo. Ganun laman eh. Di ba laging kawawa ang taong bayan? Sana eh magbago na kayo. Mag Meron kayong mga anak at magiging apo yung kinabukasan nila yan. Di ba pa kayo natuwa doon sa sinasabing 51 billion na ng inyong pamilya at nadala dyan sa Davao? Hindi na kahit anong inyong paliwanag, hindi naman inyong mabasan yung paliwanag ng Department of Public Works and Highway, yung paliwanag ng uh, DBM na talagang na-release sa loob ng tatlong taon, yung ganong kalaking pera para sa project. Kaya mayaman ang Mindanao. O oh, ang Davao, sorry. Ang press district ng Davao, mayaman niya kung tamang nagamit yung pera. Wala na sanang baha dyan. Wala nang squatter dyan. Wala nang mahirap dyan. Matinding development yung 51 billion pesos sa loob ng tatlong taon. Ayan eh, di ba? Pero pinagtatakpan niyo yan. Pinipilit niyo na personalin ang ating administrasyon, ang ating Pangulo, para masira ng masira. Butil lang hot ang ating Pangulo, hindi gaanong hinaharap kayo dahil wala siyang panahon dyan. Minsan lang pumitik pero laglag kayo sa pitik niya dahil ah, kayo pala yung gumagamit ng iligal, hindi naman pala siya. Ay, naloko na. Ayan e eh. Yan ang sinasabi natin. Kailan po kayo, yung inyong mga followers, kailan po kayo magsasakripiso para sa ating bayan? Sobra ang politika sa Pilipinas. Yan ang sagabal sa development at kaunlaran ng bawat Pilipino at ng bansang ito. Ilang beses ko nang sinabi pero pinanindigan ko yan. Yan ang dahilan. Tanungin nyo ang matitino mga foreign investor. Tanungin nyo ang mga lahing, uh, taga-iban lahi, kung ano ang nakikitang problema nila sa Pilipinas, tayong Pilipino ang sinasabi nilang sumisira sa ating bayan. Kasi nga, sobra ang politika. Too much politics. Ayaw tumanggap ng pagkatalo o natatalo sa eleksyon, nang galing na sa gobyerno, pero gusto pang bumalik nang wala sa lugar sisiraan ang na nakaupo sa gobyerno para lang sila sa kanilang kapakanan, hindi kapakanan ng bayan. Ganon silang kasama. Ganon silang kalupit. Ano ha? Kaya ako, ang aking panawagan sa ating gobyerno, ipairal ang batas. Lahat ng batas natin ipairal. No one is above dalo. Kahit pa yan ay kung sino, panagutin, kasuhan ang mga namimersonal, kasuhan ang mga naninira, kasuhan ang mga wala sa lugar, na mga ginagawa at sinasabi laban sa ating administrasyon dahil nakakasira na sila. Sobra na. Tama na. Di ba? Kayo po, malaya po kayo makapag-comment at react. Nakakalungkot lang. Meron din yung mga Pilipino talagang hanggang ngayon sarado ang kaisipan. Ayaw manindigan sa karapatan ng majority. Ayaw manindigan sa teritoryong pag-aari ng Pilipinas sa West Philippines. Pero, ah, mas kanilang tinutulungan at sinusuportahan ang mga nanggugulo mga below the belt na mga nag mga statement, mga paninira ng personal, yung pa yung tinatangkili. Kaya ako po ay nakikiusap na rin sa ating mga kababayan at itong aking mga channel, tulungan po ninyo ako. At palalakasin natin ito at magsasabi tayo ng totoo kahit sino masagasaan. Ang aking malasakit ay sa gobyerno, hindi lang sa Pangulo. Ang Pilipinas ay dapat pagmalasakitan ng totoong Pilipino. Kaya doon ako nagmamalasakit sa ating bansa dahil atin ito wala pong ibang magmamalasakit sa Pilipinas kung hindi tayo. Doon ang aking malasakit. Kahit sino ang maging presidente, yung bansa ating pagmalasakitan. Hindi lang yung Pangulong nakaupo. Yan po yung dapat. Kasi kung puro Pangulo lang ang ating pagmamalasakitan, ay eh kung parti-partido lang, walang mangyayari. Dapat ang ating unahing pagmalasakitan, ang bansa, ang Pilipinas, bago yung Pangulo. Kung maganda ang ginagawa ng Pangulo, suportahan natin. Pag may problema sa Pangulo, sa nakikita nyo, dahil sabihin natin na mayroong problema. Pero yung bansa, ating yan, tayo yan, yan ang dapat na pinaninindigan, pinagmamalasakitan. Iwas po kayo sa mga traidor, iwas po kayo sa mga taksil, iwas po kayo sa mga makasarili, iwas din po kayo sa mga nagmamadali at gustong makabalik sa kapangyarihan. Akala mo naman napakagaling nila, akala mo naman napakatino nila. Ah, kamang anak lang din nila ang nabubuhay pagka napuesto sila.